So hello everyone, for today gagawa tayo ng medyo kakaibang content. Nandito ako ngayon sa may Cagban Port. Gusto kong ipakita sa inyo what is it like na mag-ride ng motorcycle nga dito sa Boracay. Tatahakin natin tong kalsada, papunta naman tayo ng Puka Beach. Along the way, susubukan kong banggitin yung mga properties na madadaanan natin at magpa-pop up sa screen ninyo yung mga accommodation prices. So hopefully madami ako mabanggit at additional information na rin yon para sa next visit nyo nga dito sa Boracay. Ngayon, medyo maganda-ganda naman yung panahon. So I took this opportunity para gawin nga tong video na to. So tara, umpisahan na natin. So kung mapapansin ninyo, medyo madaming tao o medyo busy pa dito sa port. Oops, sandali lang. Hello everyone! Alam nyo ba na more than 90% ng mga nanood sa last video namin ay hindi pa nakasubscribe? Ano pang hinihintay nyo? What? Subscribe na kayo for more contents like this one. So, let's get back to the video. Kasi it's exactly 12 noon as of the moment. So ito yung mga time na nagche-check outan yung mga guests from the resort o sa mga properties dito. So yeah, medyo busy. Sa ngayon, hopefully, hindi masyadong mauga. Tatakbo lang tayo ng 20 to 25. Yan. So kung mapapansin nyo din, kung dati na kayong nanggaling dito sa Boracay, meron ng malaking changes dito sa may mga kalsada nga dito, no? So, simula nung nag-closure nga noong 2018 is meron na siyang mga sidewalks dito sa gilid. Kung mapapansin nyo, brick pa siya. So medyo may kabagalan lang talaga yung takbo natin. So dito sa may left, merong Salido Hotel. Though medyo bago lang yan sa pandinig ko, parang ngayon lang din ata yan nag-open at hindi ko rin sure kung open na yan. At kung mapapansin nyo, kanina pa nga tayo na-overtaken kasi nga medyo may kabagalan yung takbo natin. Takbong 20 lang tayo, ha. Para marami din ako maipakita sa inyo. So nandito lang naman tayo sa right side corner para maka-pass through sila. So on our right, short time Dormitel. And eto sa kaliwa is yung Daauhana. Isa yan sa mga 5-star properties dito, no, sa may Boracay. Though alam ko medyo bihira yan marinig. At dahil nga doon, ngayon, napag-alaman ko kasi tinanong ko dito sa may guard nila kanina na as of now, ngayon July, temporary close lang muna daw sila. So hindi naman binigay kung ano yung dahilan. Ewan, baka magre-renovate. Pero medyo bagong property lang yan dito, nag-open yan ata ng around 2019 or 2020. So on our left, meron dyan daan papunta dun sa may Angol Beach. So right now, approaching tayo sa may bandang kanan, meron dyang gasoline station na Shell. So ayan siya. Wala pang masyadong property naman dito sa side na to. Pero pagdating natin dito sa kakaliwaan natin, yan.
Simula na yan ng mga maliliit na hotel. At kung dediretsuhin pala natin to, is yan yung papunta sa may munisipyo ng Manok-Manok. So right now, andito tayo sa may lagpas lang ng may Bantod or Bantod pa to. On our left naman, nandyan yung staff house ng Astoria. Ayan, yung may ginagawang construction sa taas. And then, we're approaching sa isa pang gasoline station, AKY. Meron dyan pa kanan, kung nakikita ninyo. Papunta yan ng Back Beach. Kung gusto nyo makita yung daan papunta sa Back Beach, pwede nyo i-skip sa chapter ng Back Beach. Papakita ko din yan. So, on our left, yan yung Angol Road. Papunta yan sa Angol Beach. Pero part na rin yan ng Station 3. Tawag lang talaga Angol Beach. So, dyan is Mandala Spa. And yan, sa kaliwa, Grospe Resort Boracay. Medyo parang bago ko lang din yan narinig. At may private property din doon. Medyo magulo. So, on our left din, ito yung St. Gab Medical Center o hospital dito. Isa na yan sa mga pinakamalaking hospital dito. So, may ginagawang dito, pedestrian lane. So around this time, kung mapapansin ninyo, medyo parang busy, no? Kasi syempre, ngayon, alas 12, papasok yung mga magtatrabaho ng sabihin na nating PM shift. Kaya medyo busy. Pero normally, kapag mga bandang alas 3, on a weekday, actually weekend ngayon, medyo tahimik dito. Wala masyadong sa kalsada. Sa kanan, merong Andox. At sorry, kung na-miss nyo pala, sa may kaliwa, a little bit, meron dyang papunta naman sa beach. So on our left, yan, medyo na-traffic lang tayo ng konti, tigil. Meron dyang convenience store, Budget Mart. And then sa kaliwa din, nandyan yung Astoria Current, Paradise Garden, Casa Pilar, at meron pang mga maliliit na accommodation dyan. Yan, so tara, paano na uli? Medyo gumaan-gana ulit ang trapiko. Oopsie. Sa kanan, meron dyang Bacon All Day na restaurant. Hindi pa namin na-try dyan actually. And on our right naman uli, Aero Suites Hotel. At sa kaliwa is Paradise Garden. Dito naman sa kanan is Boracay Mini Mart. Diyan ako nag-grocery dati. And then, meron na rin silang hotel. Big time na. And then, on our right na naman again, is ito yung tinatawag na Bukid Talipapa. As you can see, sa kaliwa, andyan yung U Hotel. At sa kanan din naman, meron ditong malaking building. Yan yung dental clinic yan. So sa kaliwa, Boracay Tropics.
At sa kanan naman, sarado nga lang tong isang to. Crown Regency. Sa kaliwa is Henan Palm. At meron diyang kalsada. Ang tawag dyan sa area na yan is PCTV. Dahil I think meron diyang office ng PCTV. At may mga maliliit na dyan, mga hotel or for accommodation. So kung mapapansin nyo, medyo dumilim, no? Sana hindi naman umulan para magpatuloy natin to. Sa kaliwa naman uli is Henan again, Henan Lagoon. And on our right is dyan yung papunta ng The Henry. Kung napanood nyo yung video namin sa The Henry, panoorin nyo na. And then sa kaliwa naman natin ngayon is yung Azalea. Papunta yan ng Boracay Regency at meron pang isang meron pang isang Henan dyan. At andyan din yung Eurotel, Boracay Haven, and etc. So sa kanan may malita na clinic dito, yung AMC. Then papalapit na tayo sa D-Mall. Pero bago yan, ito yung Red Coco Inn. Red Coco Inn. So sa kaliwa, isa sa mga pinakabagong bukas na Henan Park Resort. Sa kanan naman natin is Alta Brisa. At sa kaliwa is Jollibee. Store 998 daw yan. And then on our left is ayan na. Ito na yung D-Mall. Pero before that, meron diyang maliit na daan na parang meron sila diyang patalipapa. At meron ding mga dyan, may mga maliliit na accommodation din. O hotel for accommodation. So, andito na tayo sa may tapatan ng D-Mall. Ayan yung McDo. Siguro pinakasikat na McDo dito sa Aklan. So we're here na sa may D-Mall. So on our right naman, Back Beach Burgers. Meron din kaming mini vlog dyan sa experience namin dyan. On our left is Henan Crystal Sand and katabi naman niya is Haven Suite. Dito sa kanan is meron ditong school, elementary school. Yeah, Balabag Elementary School. And then may bangko dito ng East-West. And then on our left naman then is Paseo Pacific. Nakapag-stay na kami dyan pero hindi pa kami nagbablog noon. Sa kanan naman is Crown Regency din. Sarado din yan. On our left, natakpan lang ng cab, Kamusta Boutique Hotel. Then may mga maliliit na restaurant dito. Sa kanan is nandito yung Pig Out. Katabi naman yan is Metro Bank. Sa kaliwa is Jinjiang Inn. And then, ayan yung Astoria Boracay. Sa kanan is merong Emerald Island Hotel. Sa kaliwa, ito yung Elizalde Compound. No, kung mapapansin nyo, yan yung part ng dito sa may White Beach na maraming tumatambay kasi madaming mga puno-puno dyan at makulimlim. And
And then sa kanan naman natin guys is yung Johnny's Beach Resort. Maliit lang na property yan. Sa tapat niyan is yan, Maya's, restaurant nila. At nandito na rin tong Jonas Fruit Shade. At sa kanan naman is Diamond Water Edge Resort. Yan. Sa kanan merong Andox. At nandyan yung restaurant ng Shore Time. Doon pala sa Andox is nandun din yung Shore Time. Sa kaliwa naman is Parao. And sa tabi naman yan is the Sunnyside Cafe. Dami, dikit-dikit. So sa kanan, nandito yung Balabag Plaza na tinatawag. Nandito rin yung simbahan. Sa kaliwa naman natin is Watercolors at nandito yung True Home na mga maliliit na beachfront property naman. Then on our left is Seaworthy. Andyan din yung Coco Mama. Sa kanan is One Central Boracay. Meron dyan mga kainan. And on our left naman is Estacio 1. At dito sa may kanan din, meron silang parang extension nila dito ng Estacio 1. Parang 3-story na building. Sa kaliwa naman, approaching tayo sa Seawind. And then ito, sunod-sunod to. No? Sunod-sunod na magkakadikit na property. Okay, game. Mauuna dyan is etong White House. Tabi ng White House is Two Seasons. Then sa tapat naman ng Two Seasons is Henan Prime. And then sa tabi naman ng Two Seasons is yun na, yung isang part ng Henan Prime. Then sa tabi ng Henan Prime is napag-stayan namin na family budget hotel, Lucay Las Brisas. At sa tabi naman is Residencia Boracay. Sa tabi ng Residencia naman is Ambassador in Paradise and then Discovery Shores. So ayan, tabi-tabi sila. So kung hindi nyo pa napanood yung video namin sa Lucay Las Brisas, out na siya, pwede nyo na siyang panoorin. Family budget hotel siya dito sa Boracay. Station 1, beachfront. And then on our left naman is Fridays under renovation. And then Pinnacle and then The Lind. Yan. The Lind is isa yan sa mga 5-star na property dito sa Boracay. And then sa ngayon pa lang, on our left is, banggitin ko na, andyan yung Canyon at 4 Points, Boracay, which meron din kaming hotel tour and some sort of review. Pwede nyo na rin silang panoorin. Ito yung tinatawag naman na Sitio Sinagpa. So, ayan. So, itong malaking space naman sa kanan natin, part yan ng golf course ng Fairways, which is dadaanan din naman natin yung main entrance niya. So, ayan. Ito yung approaching na tayo sa tinatawag na Sitio Hagdan. So ayan, kung mapapansin nyo yung sa kanan, yan, part na rin yan ng Fairways. So ayan, medyo paakyat to, uphill. So
So ayan, nakikita nyo na yung entrance ng Fairways and Blue Waters. Blue Waters ka ba? No, Blue Water lang, walang S. So sa kaliwa, isa sa mga pinakamalaking mall dito, yan yung City Mall. Sa tabi niyang City Mall is nandyan yung daan naman papunta ng Diniwid Beach na marami ding properties dyan. No, pinaka naaalala ko lang dyan is yung Microtel. Ayan, nandyan mayroon silang sign dyan. At meron palang 7-Eleven dito. Sa tabi lang ng City Mall. Ayan, I think part siya ng City Mall pala. Sorry. So, eto, medyo nasa kabundukan tayo ngayon ng Barangay Yapak. May ginagawa lang dito. So, sa kaliwa dyan, meron dyang gas station at meron din niyang daan papunta sa beach. No? Balinghay Beach ang pangalan. So, right now naman, approaching tayo on our right, staff house ng Moving Peak. Dadaanan din natin yung property na yon. Yan, nasa kanan. And then on our left naman, yan yung staff house ng Discovery Shores. So kung mapapansin nyo pala, consistently dito sa may kanan natin at sa kaliwa, merong sidewalk. No? So actually, it's very enjoyable na maglakad from kahit saan dito sa Boracay. Kasi nga, simula nga nung magbukas ito from rehabilitation, nagkaroon na niyang sidewalks. Though itong sidewalks is kakatapos lang nito last year. From 2018, I think yan, inabot ng 5 years bago matapos yung kabuuan niya. Actually, kahit kami, nasubukan na namin maglakad-lakad dito. Kahit malayo pa. Sa kaliwa naman is Grand Vista. Though, di ko sure kung kailan ba mag-o-open niya. Pero sarado siya as of now. And then on our left also is meron dyang kalsada papunta naman sa Balinghay Beach. So sa kanan naman natin, nandito yung Hotel Sofia. Pero sarado na sila ngayon. For some reason na hindi ko i-disclose. At sa kaliwa is kung mapapansin ninyo, ayan yung main gate ng Crimson. Isa sa mga luxury 5-star property dito sa Boracay. At kung nakikita nyo sa harapan, may malaking construction na nagaganap. No, ang balita ko is ano yan, parang mga kondo. At sa kaliwa din dyan, andyan naman yung kalsada papunta naman sa Moving Peak. So ayan. Yun yung sign ng Moving Peak. Kita nyo ba? Okay, on our right naman, ito yung tinatawag na New Coast ng Boracay. Andyan yung Savoy, Belmont na nakapag-stay na rin kami parehas, at yung magbubukas na Chancellor Hotel. Then sa kaliwa naman, mapapansin nyo yung mga nasa gilid ng bundok. Yan naman yung Alta Vista.
So papalapit na tayo sa town proper ng Barangay Yapak. At past that is yung ano naman, Puka Beach. Lalaki ng crane, no? Crane nga ba tawag dyan? Inano pala nila yung bundok. Giniba. Shame. So ayan yung entrance ng Alta Vista. So sa kanan naman, madadaanan naman natin yung Shangri-La. Isa din yan sa mga 5-star luxury property dito sa Boracay. So, ilan-ilan lang naman yan. And I forgot to mention pala, meron doon pakaliwa pala kanina, bago yung Alta Vista, doon yun naman yung papunta ng Shangri-La. So not to be confused dito sa staff house nila, hindi yan yun. So sa kanan, papunta yan ng Ilig-Iligan Beach, at dito sa kaliwa naman, kung saan tayo pupunta, is ang Puka Beach. So malapit-lapit na tayo, guys. So sa kanan, nandito yung Yapak Elementary School. Nandito na nga tayo sa may town proper ng ng Barangay Yapak. Meron diyang covered court, ayan, sa harapan natin ngayon. At meron din ditong, I think, chapel or maliit na simbahan. So ayan. Oops, may ginagawa pa palang kalsada dito. So nilalatagan ng bagong kalsada. Dahan-dahan lang tayo. So eto, nasa rough road nga tayo ngayon. Wala naman mga kung ano mga pang-accommodation dito. I think wala akong nakikita din yung mga kung anong sign. Beside dyan sa may bandang harapan, I think meron na dyan mga accommodations. So ito, lumalapit na tayo sa Puka Beach. Ayan, kapansin nyo, dami mga turista. So, andito na tayo sa may Puka Beach. So, hanap lang muna tayo ng paparadahan. Pakita ko lang din sa inyo yung sitwasyon ngayon dito sa may Puka Beach. And I think pwede mag-park dito. Ito, may paradahan ng motor. So, right now, dito na nga tayo sa may Puka Beach. Daming tao. Dito sa atin na. Saan gate 6? So, ayan. Dito, may mga malitang kainan dito. Ayun, no?
So ayan. Medyo mahangin-hangin pa rin dito. So merong may mga shop dito. Souvenir shop. Daming tao. Ma-LJ pa lang ngayon dito. Ayun, daming tao dun. So, nothing much to see here naman. So, medyo banda dun sa may back beach talaga yung mga properties dito. Actually, masarap mag-ano dito. Masarap nga mag-bike-bike, mag-ride ng motor. Kasi mahangin. Ayan. Ito kung nakikita nyo, ito na yung dagat. And then on the right, meron dyang tourist spot na pwede kang may mga mangroves dyan na pwedeng puntahan. A picture and everything. Ayan. Kaya kung mapansin nyo din, sa harapan, may mga nag-aabang na e-trike dyan. Ito, dito yun. Then normally pala dito dumadaan yung mga yung mga delivery truck. Hindi yan sila masyadong dumadaan sa may main road. Kasi nga, makakadagdag sa traffic. Dito kasi actually maluwang. Sa kanan pala natin ngayon is ito yung tinatawag na Ate Village. Dito nakatira yung mga native nating mga kapatid na ate. And then, sa kanan again, this is Club Galaxy. Mga twice pa lang ako nakapasok dyan. Eto, so nagsisimula na tayong lumapit dun sa mga properties dito sa bandang back beach, no? So sa kaliwa pala, guys, isa yan sa mga pinakasikat na maliliit na restaurant dito is Todd's. The best yung lomi dyan. Sarap din ng mami. Mga Filipino food. At may mga short orders din naman sila. So, magpo-focus tayo dito sa may bandang kanan kasi madaming properties dito. Pero sa kaliwa natin, ayan yung Q Lodge. Then, sa kanan, nandito yung side ng back beach. So, pinakamauuna dyan is, I think, ito na yung pinakamagandang property dito. On our right is Aqua Boracay. Hopefully, makapag-check-in din tayo dyan soon enough. And then, sa kaliwa din is andito yung Bloom Boracay, I think. Bago lang din to. Parang ngayon lang ata din to nagbukas. So, ayun, 1,298 daw yung price. Sa kanan is andito yung Scandi
villas at meron din silang medical clinic. And then sa loob-loob din niyan is nandyan din yung Seven Stones. Yan, nandyan din yung Levantine. Yan. So approaching na tayo sa may D-Mall. So ito, dito na nga tayo sa may D-Mall. So ayan. So liliko tayo dito sa may kanan para maipakita ko sa inyo yung magiging arrival natin sa Back Beach area naman. So, dadaanan pala natin yung may daan na pakanan. Nandun nga yung mga Lazy Dog, entrance ng Seven Stones. So, ayan. Dito na tayo sa may Back Beach area. So, ayun yung I Love Boracay na sign. Nakikita ninyo. So, generally, yung paakit doon is papunta na yan ng tinatawag na Mount Luho. Dati yung tourist attraction, pero I think sarado na sila ngayon. So, community na lang siya ngayon. So, ayan. So, sa ngayon, uwi na ako. Tapos na yung content natin for today. And I hope naging informative yung gala natin for today. So kung nagustuhan niyo pala tong video na to, do hit the like button and subscribe sa channel namin. So sa ngayon, yun na lang muna. And as usual, see you on the next one. Bye-bye.